What up guys? So for today's video, is Tarantula feeding session muna tayo ulit. Ang papakainin natin is yung ating pinakamalaking tarantula sa collection, is yung ating Lasiodora klugi, or Scarlet bird eater. Itong tarantula natin ito is around 9 to 9.5 inches na siya, so literal na malaki po talaga na siya. And isa na siyang mature female. And more than 3 years na siya sa pangangalaga natin. And ang papakain po natin sa kanya for today's video is isang giant Madagascar hissing cockroach. So, ganito po yung itsura ng Madagascar hissing cockroach para may idea kayo. Isang adult Madagascar hissing cockroach nga po pala is kaya lumaki ng around 3 to 4 inches. So, malaki po talaga yung nilalaki ng ganong klaseng roach. Kaya, bigyan na po natin yan sa kanya. Tingnan natin kung bibigyan niya tayo ng magandang takedown. And ayun, tinake-down na agad niya. Nagmukhang maliit yung Madagascar hissing cockroach sa sobrang laki ng tarantula natin. Kaya man po pala Madagascar hissing cockroach yung binigay natin kasi kapag dubia is mabibitin lang siya. Masyado na pong maliit yung dubia para sa kanya. And maganda rin panoorin talaga kasi pag Madagascar hissing cockroach kasi malalakas po sila, so parang nagkakaroon po ng fight or lumalaban sila. Hindi sila basta-basta napapatay lang katulad ng mga dubias. And as you can see po, nakikita niya na pumapalag-palag pa yung Madagascar hissing cockroach, kaso nga lang na-overpower siya ng tarantula natin. Dito po siguro nag-take effect na yung venom ng tarantula natin kaya hindi na pumapalag or lumalaban yung Madagascar hissing cockroach. And dito sa part na to is mag-i-start na siya mag-lay or maglatag ng web sa ilalim para ilapag yung prey niya. Kasi madudurog yan katagalan yung prey na yan kasi hindi naman nila nakakain yung balitigas na part ng cockroach. Kaya ang gagawin nila, ilalapag nila yung prey na na-kill nila dun sa nilatag nilang web. Ayan, dito makikita nyo na naglatag na siya ng web dyan. Ang tawag ko po dyan is, or ng ibang keeper, ang tawag po namin dyan is happy dance. So ayan, nag-happy dance na po siya. Pero ang totoo po, naglilay or naglalatag lang siya ng webbing para mapatuman ng kanyang prey. And kaya nga po pala siya tinawag na Scarlet bird eater kasi medyo reddish yung hairs na nakapalibot sa kanyang katawan. Almost same sila ng looks ng Lasiodora parahybana or salmon pink bird eater, kaso nga lang po ang pagkakaiban na yung hair po na nakapalibot sa kanya is medyo reddish and medyo bulky po siya compare sa Lasiodora parahybana. So, hayaan na lang po natin muna siya gawin yung dapat niyang gawin or kainin yung na-takedown yung prey dahil di naman po niya tayo pinayab. Binigyan nga po tayo ng isang magandang takedown. So, hanggang dito na lang po ulit for this video and thanks for watching guys.